Good morning, Karuba. It's 10:11 in the morning and it's another Sunday with the 4-decade duo. Apang kami po radyo. And this time, iparang mi ako no kasano karigat itirarami din mi every Sunday. Haan lang nga mismo di pa nagkanta tinarigat apo no di kaday. Preparation iti kam gamit. Ta siyempre nagadado ti herramientas apong itugtugod mi from microphone, headphone, mixers, keyboards and laptops and monitors and everything apo itugtugod mi di radyo. Just to reach out for those Ilocanos here and abroad, of course. Kasta apo ti sacrifice may iti Domingo nga it-pays talagamot nga gaputi kinado maawan na po titangan ang abanbanog mi nga duwa kinitan Max. So on the steering wheel of course is may kanakan dyan Mark Pastor data po. Alright. Awan sa bali apo nga mga maneho ta siyempre aminin ket two-piece band nga kunada. When you say two-piece band you have to stand on that. Talagang hanyo masapul ti sa bali. Walaeng dati para maneho, dati para timplang kape. Puro siya taga maneho. Yay. Adamo ti para sa gana ti kam gamit para connect of course. Adamo ti arek na yan. Alright. That's the hardest thing apo nga maapaspasama iti for the duo. Di agareklo iti music. Kano awan ti areklo, awan ti makanta. One. So that's it. So good morning. Damdama po parang may no kasano ka ato ti isagsagan nami every Sunday. So moving on. Pantay yung aro na po. Taray. We're still here. Of course, iti umon apong isagan nami is ourselves. Sa isagan nami agbiyahe kami iti more than an hour. That's every Sunday. So adayo apo iti Kawayan from Ramon. Manong ili apo ti Labsan, Ramon, and then San Mateo, Cabatuan, and the way to Luna, the way to ano pa Gijay, the way to Aurora, the way to Alicia, something like that. Before we reach Kawayan, so masapol mi apo iti more than an hour to travel. No, medyo normal ti taraingem no medyo partakan diyan market. Medyo atapas siya na numalem kasi ko maigat naparpartak basit. Ngem tatat naglalo ta apo ta basit ti lugan ti dalan compared di awan pa iti COVID. Ngem iti dagis tata we have a lot of checkpoints. Yan mang sita and padasin tayo nga alaan damdamat the video no that the checkpoint no kasi no on how we deal with the checkpoints. Actually we don't have any papers. Ada? Atan okay, so very good. So sige, diretso maneho. Location checking apo dito tayon Cabatuan and after this is our way to Kawayan. So I'll turn right tayo damdama. Binti mo ko ng triangle. What? Triangle. Triangle. Dati idnog pa kanuan ka mapangkamuti Aurora Isabela. Kanawan nga kanigid. Kanigid ay si Tewel. Kanigid ka pa Aurora ka. And San Manuel, Rojas, and the like. Ibangin mo Kawayan, of course. Kawayan, Ilaga, Alicia, yeah. Chage, those route, route. So that's it. And kita tayo man tigil lang na man yung ano. Kaya na nga overtaken, da kita dukan dita sangwanan. Talo dita nga overtaken. First, GoPro. Bye. Keep safe. Tingin, putikak. Putikak mataas. Malay the tricycle dyan sa ako na. Wala mabot. Ay, paano kaya? Tira. Wala natin kantang por dikit doon ko. Montero. So, the time now is 10:46. 10:11 na tayo narugan tayo nagbiyahe. And one more municipality to go before we reach our destination. So ito lugan nga awit mi apo is the Hilux. Aji Innova mo kami ti favorite ni bakat nga lugluganan.
kanahin na bumba. Daan ti taliklan and because Malaplat. of COVID, awan ti pagsakulan, so nga di mo rin masukatan. Pagpamantagal. Kada rato usa rin magkabumba. Yung pasosyal mat, yun ang makaingaso na tuyag ng bumba dyan, ipapanan na iso nga. Hindi pala pala, ipabumbaan na, hindi pa tao nga makita na. Sa kanya no, Mak Bumbaman. Jason Bumbaman. Testing. Ada sasaran na tayo ako ka, tiga mo na rin ito. 6 byte. 6.5, matuman sa kargana, mga balata. Order ti bumukargan nga ito dahil ka. Boulders ka na ito. Takaw. Boulders. Hindi mo lang overtaken, nakadulugan talaga. You don't have to talaga nga narigat, taka mo pwede dito. So pagka-disgrasyaan. So pa ya. So awan iti repertoire nga i-prepare mi ako no kasi nga pag kami tugtog iti Sunday noon niya lang apo iti request ano daduma noon niya ti mapanunod mi nga kantayan ni sulatan. So awanan ti practice mi ta nagbalinan apo nga dinumingo nga arami ti mi deto iso nga no nakasama kami ti camera sa kami tulak panunod no niya ti kantayan mi. So after that triangle din ako and in a few moments we're going to leave Cabatuan and ito yung Centro iti Kawayan and the time now is 11:02 so as I have told you may sa oras ako ti biyahe to be able to reach our destination which is the OMA building in Rizal Street Kawayan City. So dito yun and kain nyo ito dalan nakaprepare ba ito dyan Martin with this face mask and siya kaputag sa uak agad kinikit pa pala ito face mask mag-lard ito sa uak on the road we're back on the road. Pagparkingan. Before the pandemic apo hanga ka streets it's talaga nga busy katan hano na yan as you can see Basiti Lugan yung magulat to di mismo nga street it is radio station talagang one of the busiest street din kasi nag-apo yung municipal radio station. Makita mo dyan transmitter iti ayatan para nga ako tao nalakalayan nga randaanan basta radio station at ati transmitter na dito nga to. And amoy ka din nga dito may sakate ti kapigsaan when so ti kapigsaan nga FM station tinterot Cagayan Valley 10K iso nakakapsat. Dagiti dadu mga nalalatak nga radio stations is only 6K. Yan, dati ka 10K dito dahil transmitter na po. So, usually mo nunak bumaba ta kita kiti pagparkingan. Kita ko awan. Awan ti pagparkingan. Tani. Sakto pumanaw. Alright. Ata po. Usually mamang kamipay ito pangal tao. No diretso ti kansyon ng gama. So hindi kami yung mga Monterey and ginagawa ko. Yay, IFM. Samahan kami pa ngan tayo pa ay kanap tuwa.
Tsaka po nakapili ako ng order ko. I have chicken curry. Oh, pwede sila na. Ano kanya? Adobong manok. Puro manok pa yung niluto. Kaya pala. Chicken curry, adobong manok. Ano yung isa yung sweet and sour? Pork na dyan. Hindi, Oh. chicken. Abay na naka-short ka ta. Ako nag-sexy. Nag-jogging. Ah, nag-jogging. Wala na ka pala. Wala tayong sabawit, sir. Well. Kaya ayaw mi abot dito yung Monterey ta naka-tune in lang ka na hindi programa may ingin tata sa bali ti dingding ganda ta mga wala unay. And iso dati apotek provide the parking area meno ka iso dati agbirbir agpapapanaw ka kita ang park kita nga mo na. Okay mga kami lang rugby. Di magkano sa amin? Ang gawin ko, tapos ni John Mark gawin niya yung dakgal nga keywords. Dito Oma building nga po and no entry for no face mask. Yan, so makantayon po, 4th floor niya. Here we go. Dating Weng, may isa kaligiti agmanmatay tatatid yung newsroom for the updates. And of course, alam mo programa na dito ay station every 11 to 12 with Servisyo. Ano na yan? Programon? ISM Centro Service. Centro Servisyo. Ako nagmamay na kita in-interviewin na. Sige, sige ron. Let us proceed to the booth. Radio booth. Sige, gamin ako di agi ini plaster dia. Uy! Yan, dati nakamamo ka niya, di ba ba? Idol, ini ka-sticker sa gagisa da talo da. Supaya nga dito ba? So once again, this is our studio booth. Iti kami nga breakfast house. Or gano'n ni Jan Martag Girnos ti kami. Mga ti amin, at ay kaminsan na phone. You can see the monitor out there. Camera. Cameras. Iti booth. DJ booth. Nawan ako magamit may kiti kami ka. Mahal nga natin eh.
ilang minuto na lang po natitira and live on air and itanda kami manan. Manulang akan ito, napo mga rugin tanda kami manan and mabuya yon. Bagitin na mo. Siyak ni Manong June, Siyak mit ni amak, da kami ti 4 decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. okay, we're back. At kuna na dito ay may sama dito. Kung unit dito yung lapaya ko. Ayan. Buka-buka. Buka-buka. Nagriga nga dito kasi. Ayan, okay, that's it. So, ako na dito. Banking lang, banking lang. Ingato taman dito yung microphone tapos. Awan, buha pa data. Bumabalat ta. Awan, oras kita. Sige, dami na. Ano tong kalan? Awan, tongkal. Okay nga rod. Kaya ko mga lakaman ti GoPro ta. GoPro? One. Oh. Tag-vlog taman while doing this thing. Yeah. Ayan, so online kami na po. Online na po. Wait lang, basta. wait yan. Yan. Ready na? Okay, so online kami na po. Kung ano ito ni Kabsat Rina, ni ating Rina. Blessed Sunday ko yang June and John Mark. Happy listening to all. Great command ko yang dagiti duwa nga anak ko nga paan-anawa kan kasama kadagiti amin nga kabarangkayak dito amo bokan kawayan. Most especially Mariana family. Agyaman ako yang and more power to your station. Yeah. Si Kamat. One. Kung naman dito ni Gilbert Garcia, naglain ka talaga, kanta. Idol GM Pastor, ayan. Hello Kuya Idol, good afternoon. Pasyarat mo ng family Natividad na ikinig dito sa Barangay Dangan. Reyna Mercedes, Isabella, power request yung kanta Gapu Kenka o Ayat Ko. Thank you Kuya Idol. Alright. Gapo kenga o ayan. Kaya ko na naman dito ni Doktora Attorney Adelina Bulatao na imbagal daw karuba pakablaawa man amin nga taga GSO in General Service Office pati ni Boss Arthur May Diamond Dance with my father ng Ilocano version niya kinanta ni John Mark Pastor Operator Embalsamador. Salamat karuba. Dua kami din nagkanta di siya, hala ka siya. Actually kan apo ni Boss Arthur lang matimbagada ha. Sa bagay iso lang siguro ti madamang agman maneho ito Siguro Ang arod. Ayan, meron po dito from Jennifer Maglipon. Gandang tanghali mga idol. Pabating ang family Maglipon sa City of Ilagan. Lalo na sa papa kong si Jesus Maglipon Junior. Para guys yung Laglag FM. Ayan lang. At once again, congratulations sa tinangabak ito tayo. And let's move on. Kitang taman kita do mga pangablao dito. Yung pangal daw yung idol. Kablao man na adyo do nga antik. Kung ano to? Apo, dato mo tawag. Sino? Do nga antik. Nga birthday na tata ni Mylene Burton. Ken ni Candy Doping. Apo, ta ulit-ulitin damon ngamin. Malinlin, agyaman na idol ken iraman da kakanta kami nga mabantad nga dumdumngag tata agyaman idol keep safe dinawatin bagano si Asino. Yan, ang magpabatiman kini Auntie Feli Rodriguez Pastor Samson, birthday niya kahapon August 22. Yan, happy birthday Auntie Feli. And pa-shoutout po kay GM Pastor siya advance happy birthday. Salamat po sa pagbibigay sa iyo sa amin. More birthdays to come and keep safe from NUCP family. Yeah. Wow, alright. mayaman. Yan, tumatanggap na po ako ng mga regalo, no? Thank you so much for watching. And this has been your Karuba June Sariera sa kadun John Mark na panghimatang ti kape. Fundamental talo do kape mo tata. Bye!